Hi everyone! I'm so excited to this video kasi mag-unbox tayo ng one of the beauty products of DXN. So sa mga previous videos natin, we're talking about food supplement, adding si coffee, about mga coffee ng DXN, mga food supplement. So in this video, I'm so excited because we're going to unbox and try one of the DXN beauty products. So ito siya yung DXN GANOZHI lipstick. So ito siya. Yan. So sa DXN, we have 5 different lipstick, iba't ibang kulay, 5 na iba't ibang kulay ng lipstick. So ito siya yung DXN GANOZHI lipstick is enriched with aloe vera extract, shea butter, and vitamin E. It hydrates the lips into sparkling, luminous, and perfect color. It comes in 5 luxurious shades: pearly red, pearly pink, pearly grip, cocoa red, and coral pink, giving you more interesting ways to show that radiant lips you want each time. So, meron siyang different klase, Ito yung coral pink. Ito siya, coral pink. And then, pearly pink. Cocoa red. Ito siya. And then, yung pearly grip. And then, yung pearly red. So, ayan. So, meron siyang 5 different klase, So, ang binili kong lipstick ay yung pearly pink. So, ito siya. So, simple lang yung packaging, So, ganyan lang siya. Ayan. So, ang laki nito is 3.5 gram. So, ayan. So, naka-seal siya. So, ibig sabihin, hindi pa siya na-open. Once na, pag bumili kayo nito na hindi na-seal dito, ibig sabihin na-open na. So, open natin. So, ayan. So, na-open na. Yan. So, ganyan yung itsura niya ng DXN lipstick natin. So, ganyan. Parang gold yung ano na yun. Yung cover niya. Ayan. So, sobrang cute niya. So, ayan. So, iti-twist lang natin siya para ma-open. So, ayan. Yan na siya. So, ayan. So, ayan. Makikita mo kung ano yung klase ng lipstick, kung anong kulay dito sa baba. Yan siya. Yan siya sa baba. Wait lang. Yan. Pearly pink. So, ayan. Pearly pink siya. Yan. So, napakaganda ng packaging niya nun. Ang nilalagyan niya. So, ayan. So, it tastes mabango. Ang bango-bango niya. So, ayan. Pag i-try mo sa kamay mo, para siyang pink siya. Maganda. So, itatry ko sa lipstick. So, yan. So, napakaganda ng result. Saka, hindi siya nakakapag-dry ng lips. So, maganda sa pakiramdam, maganda sa lips. And then, ito siya sa mga Muslim, nakagaya ko. Yung DXN lipstick po natin is 100% halal. So, wala po ito siyang halong chemical na hindi halal. So, not like yung other lipstick daw, sa mga naririnig ko na hindi daw halal. So, ito siya is 100% halal po. So, safe po ito siyang gamitin ng mga Muslim. So, mga Muslim ladies na mahilig sa lipstick, iba't ibang kulay ng lipstick, so try nyo ito aming DXN. So, try nyo. Kasi ito siya is 100% halal po ito. So, ayan. Yan. So, wait. So, napakaganda So, yan. And that's all for today's videos. Bye!